Angela, gusto ko lang makilala ng mga ayun o. Mukhang mga lupo ko yun. Pasensya ka na. Gusto ko lang naman daw makilala eh. Uy, konting ngiti ha. Malakas kay manager yung mga yun. Noon minsan, may nireklamo sila kay manager na masyado ang suklada. Ayun, self-fix sa trabaho niyo ka. O, sige, ang kumamihan na nga. Angel, para kang anghel na inulog sa langit. Lucifer yun. Ayos naman si Bren. Hi there. Uy, tama na yan. Paraman. Ayan si Delio. Good. Otto. Oh, come on. Yan naman si Oscar. Oh, no. Oh, bakit wala kang tato? Oscar, ha? Ito naman si Buddy. Otto. Ako na una dyan. Uy, walang ganyanan, ha? Hindi, ako na una eh. Walang ganyanan. Nilolo ka ng kaibigan ko eh. Kali. Oh. Ma'am Beer ka. Tama na. Yung Ma'am Beer? Tsaka huwag mo kalilimutan yung mani, ha? Mani. Oo, yung mani. Saka ako to'yo. Nilolo ka ng kaibigan ko. Ang hinano ka pilihido mo. Delmar! Delmar! Angela Delmar! Parang artista, di ba? Kapag anak mo ba si Eddie Delmar? Wala, si Excel yun eh. Di parang mukhang artista eh, di ba? Tignan nyo. Oo, oh, Angela. Pwede, pwede, pwede. Sa ganda mo niyan, sa tingin kong bagay sa'yo, hindi model, artista. Ako hindi, go-go dancer, pwede. Itong katawan. Pwede. Sexy, pare. Gusto mo mag-artista? Wala naman akong hilig. Ano ba hilig? Wala, wala naman masyado. Angela, pwede ba mang tanong? Huwag ka sana magagalit, ha? Meron ka na bang boyfriend? Wala. Swerte! Iniwala sa boyfriend yan. Tingnan nga palad mo. Uy! Hula ka! Hula ka lang yan, eh! Ang galing yan! Di yata, oo, kilala nito. Ay, ano si Mata Boy? Ito na may sensor cut, di ba? Ano may nahula niya? Kaya huwag ko. Ganun yun! Malo? Mike na! Sige na, kumain ka na, hindi na papabahay dyan. Ay, ang humula yan eh. Depression to, ha? Depression. Ayan. Ulit ha? Akin. Pare. Akin. Mamalahin to. Mamahal niya sa buhay. Maniniwala dyan. Tama na yan, tama na yan. Huwag mo man dolo. Oy, Angela. Kailangan ka lang sa table side. Oh, bakit? Inalin niyo ang kaibigan ko. Kailangan naman. Ano naman, nag-i-enjoy lang kami eh. Hirap naman sa'yo. Ito talaga sa'yo ha. Kamu ba naman mga waiters lang kami dito? Hindi naman eh. Dito na namin kayo. Huwag na lang may char. Malapit naman yung sa amin eh. Huwag na kayong mahiya. Doon na kayong dalawa sa harap. Doon na kami dalawa ni Oscar sa likod. Mahirap umistamay sa kanto nito. Baka mag-kidnap pa kayo. Sa ibang araw na lang, Melchor. Thank you. Thank you na lang. Ito naman si Angel, oh. Halika na! Huwag! Huwag na yan! Tignan mo to. Kinukumbida na eh. Masyado pang mataray. Kaya mo, makakatibid ka sa pamasahe. Kung mag-pick up ka ng babae, pipiliin mo lalapitan mo. Ano akala mo sa akin? Pare, surrender ka na. Wala kang laban dyan, hindi ka na. Kala mo kung sino ka? Ang pera ng nanay mo? Tama. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Itawa mo ako! Itawa mo! Balik! Balik! Dito ka, dito. May nagpapasuso sa akin. Dito, yung mga lalaking yun. Dito. Angela. Inay. Ba't kayo nagising? Masyadong alinsangan. Kanina ka pa. Ngayon na mo ako. Mabuti pa uminom na kayo ng gamit. Nagkakaroon
Nabili ko na ho ngayon naman yung butol ninyo. Siguro bukas na yung mabibili ko na ho lahat ng gamot ninyo. Alam niyo, inay, malaki-laki yung tipang nakuha ko ngayong gabi eh. Sa inyo yan eh. Angela, kung hindi sana ako nagkasakit at hindi natigil sa paglalabada, siguro isa ka ng sekretarya at hindi isang servidora. Inay, ang importante ngayon, magpahinga muna kayo. Pasensya ka na anak, ha? Ang inay naman, ano pa ang dapat kong ipagpasensya? Siguro, kung susulatan ko ang iyong ama's estates at pipilitin kong magbigay ng sustento, siguro naman ay magbibigay. Pero, hindi ko gustong magmakaawa. Hindi ko kayang mamalimos. Inay, sabi na magpahinga na kayo eh. Naintindihan mo ako, anak, ano? Naintindihan ko kayo, Inay. Bakit naman hindi ko kayo maintindihan? Eh, sa inyo kuminana yung ugali niyan. Naintindihan na kayo, mag-isipito rin na kayo. Sige na. Oo, oh, Inay, oo. Oh. Naintindihan mo ako. Naintindihan ko kayo. Salamat. Salamat, anak. Manager yung mga yun. Wala akong pakialam. Magsumbong na sila kung gusto nila magsumbong. Ikaw rin, basta pinalalahan na kita. Oh, ano nga ba yung tala mo? Kamot para sa inay ko. Bakit? Ano ba sakit ang nanay mo, baby? Iba ang alam ko sa mga ganyan. Dapat nasa ospital. Patagal nga nanay ko sa kiwai, pero sabi ng doktor, pwede na raw siya sa bahay. Basta huwag lang magpapagod, lagi lang magpapahinga. Ang dapat yata sa may ganyan ay sa probinsya, doon sa may sariwang hangin, sa may daga. Kaya nga ako nag-iipon eh. Kaya nga ako nag-tsatsaka sa tabahong ito eh. Mama, sa tabi lang ho. Ano ba 'yon? Kasama ba 'yon? Ano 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 '
ako, sinasabihin ako. Tama ngayon, sige, ano? Kita mo, sige. Hindi lang yan ang aabutin mo. Uy, uy, madandan dyan, uy. Ikaw, tigat, tatakot. Walaan mo. Hindi ako nakikipagbiruan sa iyo. Paraanin niyo ako. Oscar, paraanin mo raw. Gusto niya itong win. Hindi paraanin. Paraanin niyo na ako. Paraanin niyo lang ako. Please. Please, Paris. Paraanin in England. What the land? Naliligutan ko lahat. Hindi ko kayo susumbong sa pulis. Hindi ko kayo didimanda. Kaliligutan ko tinitatin niyo ako. Makawalan niyo lang ako. Makawalan daw. Makawalan. Para niyo lang ako. May sakit ang yanik ko. Kailangan ko umuwi. Bakit sakit? May sakit? Ay, huwag niyo ganito! Wow, pare. Pare, galit na. Ano gusto niyo sa akin? Oh, pare, ang kulit. Hindi ko malaman. Ano yun? Alam mo ba yun? Hindi ko malaman, ha? Hindi may atraso yung Melchor, ha? Oh, Melchor. Oh, hello, Melchor. Kayo sila. Hoy! Ano kaya magandang gawin dyan? Alam ko na. Pasayawin natin. Uy! Uy! Ang sexy dancing. Bye, kaya may ano. Bawin mo yung sit tayo sa tape. Okay. Dimo! Nangyari sa mo. Sik! Volta ko, dimo. O yan, yung music na. Ano pa yung intro mo? Hello! Hello! Volta, o! Bakit?
squatter eh. Siyempre, kahit papano, meron mong konting simpatya. Telo, Telo, para mo ng awa. Tulungan mo ako makalis dito. Limang araw na ako dito, limang araw. Hirap na hirap na ako talaga. Itahanan mo lang ako. Magsama tayong dalawa. Ikaw at ako lang, wala na yung iba. Ilayo mo lang ako dito, magsama tayo. Matututunan din kitang mahalin. Tapos yan? Magtiis ka. Ang ganda yan. Paglabas niyan. Ano ba yan? Pangina pa kayo dyan. Tagal naman yan ah. Alis tayo. Dito pa kasi kayo nagtatatuan eh. Kinanahan eh. Boss, may naisipan ako. Uy! Lolo na! Ano meron dyan? Ilaw dito. Para makita ko yung gagawin ko. Oh. Ano naman yan? Okay, dalawa. Tulungan niyo ako rito. Ayoko. Unang pangalan ko dyan. Discovery ko yan. Oo, mapapabiling. Hindi, dapat alphabetical. Tapusin ko lang ito, ha? Ah, Dado, kunin mo na si Lucy doon, ha? Oh. Ano tapon? Ah, Sir Tony. Ngayon ko lang napasal dito, ha? Mukhang mahina na yata ako sa'yo ngayon. Hindi naman busy lang ako. Ano tapon? Ah. Sandali lang, ha? Oh, tama na ako dyan. Oh, mamaya na bayad ninyo, ha? Halika, Tony. Sigurado mong matutuwa ka din sa isang ito. Halika. Ayong magustuhan mo yan. Bagong dating galing sa probinsya. O, ayan. Nakita mo naman, may tipo. Magandang babae. Batang-bata. Ha? Tingnan mo, ang ganda niyan, di ba? So, matigas ang ulo, ha? Alam mo, Tony, talagang iyan, i-reserve ako para sa'yo. Dado, may kumakato. O, sige na. Ikaw nang bahala dyan, ha? Alam mo, buhay na mano ka dyan. O, sige na. Bahala ka na dyan. Sino yan? Kami, Mami. Arisa, sabi ko siya bago. B,
Blue Seal yan. Titipa kayo dyan, mami. Eh, Blue Seal nga eh. Mukhang nilaspag nyo ni. Ay talaga. Ang hilig-hilig yung magbuhay ng mano. Anong pangalan yun? Angel. Angel ano? Mercado. Tara. Pagdyan muna kayo, ah. Sandali lang to. Ito muna ang magiging kwarto mo. Halika, tumuloy ka. Doon ka. Mabuti na yung hanggang maaga ay nagkakaluwanagan tayo. Ayoko ng trouble dito. Baka ikaw yung mag-iingay at magtataka kang tumakas. Alam mo na ba kung ano mangyayari sa'yo? Dado, halika. Ito si Dado. Baka ikaw may binabalak ng masama sa kanya. Eh, gawang ka rin ng masama na hindi umaring magustuhan. O, sige. Naintindihan ba ako? Paupo ka muna dyan. At kayo naman. Alagaan niyong mabuti itong bago niyong kasama. O, sige. Dyan ka muna. Tayo na, Bobby. Baka naman pwedeng baguhin niyo muna yung dating binibigay sa aming preso. O, eh, alam mo namang mahirap humanap ng kwarte. Eh, hindi naman dumari mabahing dinideliver namin. Kahit na, tsaka ka nalang umunit sa akin. Eh, nung dinideliver namin, sabi naman baguhin niyo ng preso. Pagkatapos ngayon naman eh. Tsaka na lang. Sandali lang, ha? Hello? Ito nga. Ano? Paano nangyari yun? Kailan daw? Ngayon? Oo, sige, sige. Sa kantin mag-usap. At salamat sa tip mo, ha? Dado, Dado, ako din mga bay. Isakay mo sa coaster. At meron daw ang red na yun. Nagkakagulo sa loob eh. Tama na, tama. Tara na. Baka masabit tayo sa ride dito. Dito sa gabi. Usong huldapan. At yung mga taxi driver, nanghuhold up na rin. Kaya ako, pag sumasakay sa taxi, tinatanda ko yung numero. Mahirap na. At lagi ako sa likod nakaupo.
para pag lumulo ko yung driver, pupombe ka sa tenga para mabingi. Nabasa ko yun sa dyaryo. Maswerte ka't hindi ka na-disgrasya. Ang iba dyan, kahit binigyan na nilang kanilang nilot pitaka, tinututukan pa rin para daw wag nang makasunod. Binastos ka ba nila? Baka nahiya ka lang magsabi. Sabihin mo para maisumbong natin sa pulis ang mga walang yang yan. Siya nga pala ako si Rona. Ano pangalan mo? Angela. Siya nga pala Rona. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa'yo. Ang kalimutan mo na yan. Kung gusto mo, dito ka muna magpalipas ang gabi. Mamaya pag maliwaliwanag na, saka ka nalang umuwi. Kailangan ko umuwi eh. Walang kasama sa bahay ang inay ko. May sakit yun. Ganun ba? Teka. O ito, kunin mo. Sige na, huwag ka na mahiya. Tingunin mo na. Paano ka makakauyan? Wala kang pangmasahe. Sige na. Ito pa. Baka kailangan na nanay mo pambili ng gamot. Kunin mo na. Sige na. Bayaran mo na lamang kung mayroon ka ng pambayad. Basta't kung may kailangan ka, huwag kang mahiyang bumalik dito. Huwag kang mahiyang lumapit sa akin. At kung wala ko dito, puntahan mo ako sa Red Velvet Club. Malapit yun sa Baclaran. Alas 5 ng hapon kung umalis ako rito sa bahay. Rona, maraming salamat ha. Wala yun. Sige na. Mag-ingat ka ha. At iniwan ka. Hindi ako nagtanan. Kung yan ang sasabihin mo sa akin, okay, naniniwala ako. Pero kung hindi mo naman sasabihin sa akin kung ano talaga nangyari, eh kahit ako, hindi mo ako masisisi kung mag-isip man ako ng masama. Tamo, nawala ka sa beer house. Baka kung napano ka, pinuntahan kita dito. Pero anong natatang ko? Nag-iisang nanay mo. Nagtatrabaho. Naglalaba. Hindi naman kaya. Dumito na nga muna ako para may magbantay sa kanya. Kaya lang, huli na. Nasobrahan sa trabaho ang nanay mo. Namuo ang dugo niya sa dibdib. Nagbara ang kanyang lalamunan. Hindi makalunok. Hindi makahinga. Ayun. Sumalangit na wa ang kanyang kaluluwa. Tapos, kakababalik. Ano na nga naman ang sasabihin ng mga tao? Nung kailang ka ng nanay, may wala ka. Bumalik ka lang para makapaglibing. Sali. Tapos,
Tapos, hindi ako ayaw mo nang kausapin. Pati ba naman ako na para mo nang kapatid? Sali. Salamat sa lahat ng tulong mo sa amin. Sa inay noon, sa akin ngayon. Alam ko malaki ang utang na loob ko sa'yo. Pero, ibang araw na. Baka bukas. Huwag muna ngayon. Lahin ang pakialamera, chismosa. At saka ikaw rin ang inaalala ko. Abe, masama yan, nagtitigil ang sama ng loob. Baka pag sumabog yan, pati ikaw ay malintikan. Halika na, kain na tayo. Halika na. Sally? Sally?
Halika muna bumangon. Mag-almusal na tayo. Sally. Sally, gising na. Tanghali na. Bibiro ka ba? Hindi. Talaga bang gusto mong mamasok ang katulong dito sa akin? Alam nga sa'yo maging katulong. Mag-hostess ka na lang. Kung gusto mo sumama ka sa akin sa pinapasokan ko, malaki pang kikitain mo. Hindi. Hindi ko kayang ganong klase ng buhay. Waitress lang nga, nahihirapan ako eh. Saka hindi naman malaking kita ang habol ko eh. Ano ba habol mo? Gusto ko lang mag-aral. Gusto ko lang makaipon ng kahit na konti para makapag-aral ako uli. Ganun ba? Eh, ba't hindi mo sa akin sinabi ka agad? Kung gusto mo, dito ka nalang tumira. Papag-aralin pa kita. Pero hindi kita ituturing na isang katulong. Magpinsan na lang tayong dalawa. Sabihin natin sa kanila. Alam nga naman yung katulong ko eh. Kasi ganda ko. Rona, maraming salamat ha. Di pa naman isang araw nandito yan? Yan ang nunal na umiikot. Bukas dito naman yan. Para hindi makilala ng mga customers. Etching lang. Ang dami-dami mong wig. Mabuti yan. Hindi na kailangan ng set. Isang saksak na lang. Donna! Donna! Woo! Nandito na ang taxi mo! Sino yun? Si Vero yan. Dumidiskarte sa akin. Malaki ang crush. Tagatawag ko ng taxi. Sabay dyan sa kanto. Dumidiskarte sa akin. O sige ha. Basta kung alis ka, mag-iingat ka, lalo sa mga hold-upper at sa rapist. Ama-rape ka, uso ngayon yan. Bahala ka na dyan, ha? O, sige. Teka. Ibinigay ko na ba sa'yo yung duplicate ng susi sa harap? O, sige, huwag mo mawalain yan, ha? Baka sakaling gusto mo manood na sine, hindi mo na akunta yung pag-uwi. O, bahala ka na dyan. Kailangan kumayad yung mga kalapating mapapang lipad. Sandali. Pwede pa akong pumunta nga sa club? Naku, hindi pwede, Vero. Maraming turistang darating mamaya. Busy ako eh. Eh, bukas. Pwede? Bukas? Naku, maraming taga Saudi Arabia. Saka na lang. Ha? Thank you, Vero, ha? Bahala ka na. Thank you. Sige.
kaya tersenyum. Ganyan po, senyoreto. Ay, singa pala, Manong Miljur. Mayroon ang babae sa kwarto ninyo. Sino? Sino? Eh, hindi ko nakikilala. Ngayon ko lang nakita. Pero Sir Pisay, sus, ang ganda. Siyempre, hindi naman ako pumapatol sa pangit. Eh, ngayon hindi ko sana siya papapasukin, Sir eh. Kaya lang, mapilit siya eh. Susipisahin daw kayo, Sir. Sige, patulog ka lang. Huwag mo kaming istorbo yun, ha? Hi. Sobrang lasing. Pinirahan pa ako ng tulog. At naghihilig pa. Nasira ito yung sorpresa ko. Sige, babalik na lang ako, ha? Rito. Ah, iniiwan mo kasi akong mag-isa rito, kaya mabuti na yung may protection. Anong ginagawa ng wig ko dito? Ah, sinusuklay ko yung kagabi, nakatulugan ko na. Napuyat ka yata. Nauna pa akong nagising sa'yo, ah. Nanood kasi akong TV, eh. Oli ka na. Magluto ka na at kakain na tayo. Si Delio, si Brent. Hindi ba matapandaan si Celso? Oo, hindi ba ikaw yung nag-aaral ng abogad siya? Oo. Ano, abogado na ba? Eh, hindi pa nga eh. Upot ngayon pang namatayan ko yung Melchor ko. Baka sakaling matigil pa ako. Siya lang kasi nagpaparal sa akin eh. Ah, siya nga pala. Mother ko. Mga kaibigan din sa ni Melchor. Nakikiramay mo kami. Siya ang tiya ko. Ang ati ko. Juhin ko. Nakikiramay mo. Excuse me, ha? Tara. Sandali lang ako. Saan kayo umuwi ngayon? Patanay, pero... Paala ko munang lumipat dun sa apartment at tinitira ng Kuya Melchor. Total, meron pa namang mga dalawang buwan yun, eh. Ah, may binabala ka? Oo. Gusto kong malutas ang misteryo sa pagkakapatay sa Kuya Melchor. Ba, mahirap yung gagawin mo. Oo nga, pare. Saliban chick ng utol mo. Paano ba alam mo kung sinong yumari sa kanya? Sino-sino kaya sa mga naging babae niya at may mga matitinding galit sa kanya? Oh.
Nice lang ko eh. Hindi naman pitakay lalabas ko eh. Panyo. Tama na nga yung kabonehan mo. Pare, anong balita kay Bobby? Mula nung mag-awat ako tap tayo, wala na akong balita. Balita ako nasa pabisa ko eh. Alam mo pare, yan si Bobby. Hindi mo dadayo ng chikas yan. Mas buhay siyang kay Melchor. Tayo bukas ha. Ha? Ano? Tingnan mo ito. Pati ba naman yan? Hindi mo na pinatawad? Pare, alam man siyang din yan eh. Umaya mo, yan ang gumari kay Melchor. Ikaw ang susunod. Ang labo mo. Ay, mahirap mangyari kay Oscar Jimenez. Cheers, cheers. Sweetheart, may hintay mo ba ako? Excuse me, nurse. Saan ba rito ang kwarto ni Mr. Oscar Jimenez? Titignan ko. Diyan na sa room 319 sa gawing kanan. Salamat, ha? Miss? Ano nga pala itsura ng babaeng sumaksak sa'yo? Hindi ko na mukhaan eh. Masyadong mabilis. Saka napakadilim. Bakit? Wala naman. Kasi baka ako may connection doon sa pagkakasaksak sa Kuya Melchor. Kasi saksak din ang modus operandi na pumatay sa kanya. Eh, sabi ng katulong, buhongga raw yung yumari kay Melchor. Sexy raw. Oo nga. Tsaka Ate Sai. Hindi mo ba nakilala yung sumaksak sa'yo? Sinabi ko na siya, pare. Masyadong mabilis ang pangyayari. Hindi ko napansin. Masyadong madilim. Hindi ko na mukhaan. Saka naka-afro pa raw eh. Si Bobby, matagal na siya hindi pumunta. Ang pagkaalam ko, umuwi siya sa probinsya. O, sige, Temyong. Huwag pumasyal si Bobby rito. Pakisabi lang, daanan naman ako. O kaya si Oscar o si Bello. Importante ay, lang kamo. Sinabi naman siya nasa probinsya eh. Kaya naman sabi ko, kung sakali. Kung sakali lang naman ah. Kulit mo ah.
Siya. O, kailan mo kadadala ng bagong babae? Puro luma na to, ha? Kaya ako nga hinahanap si Bobby, eh. Para mga pagnegosyo uli. Mahirap lumakad ang barkada na hindi kumpleto. O, sige, Tamyo. O, sige. Tanda mo yan, ha? Intindihan eh. Dahil sabi nitong si Delio at ni Bobby, wala naman daw silang natatanda ang bae na ang nakatraso ay kayong lahat. Hindi lang isa, ay yung lahat. Teka, yung bang himari sa utol mo eh, at yung hupak sa akin ay isa? Maaring magkaiba, pero isa ang mastermind. Maari din naman isang babae na may iba't ibang balat kayo. Malay nyo, baka nasa labas lang yun. Nagmamanman. Nag-aabang ng susunod na biktima. Pihan mo ako! Ano ba? Ano yung kinukuha mo sa bagmo? Pihan mo! Ano ba? Sa bagmo? Kailan niyo ba ito? Eh, maaari ba naman ako hindi pa kilala ng mga yan at silang abay na kasalami ni Brent? O yan, tingnan mo to. O yan. Pare, yan ang original ni Brent. Ako nga! Ako ang original! Ako ang tunay na asawa! Kaya sabihin niyo sa number 2 na yan, alisin lang ba kayo dito? Sa amin dapat iburol yan! Hindi rito sa bahay ng kirila... Pa! Ano ba? Tama na yan! Monica! Bakit mo ba akong nilalayo akong tunay na asawa ni Brenna? Ano ba, Monica? Nag-habol ka pa eh. Iniwan sa'yo, puro utang, ha? Buloy, maraming iyang pagdiyak ko sa amin ni Buburol. Ano ka ba? Paano ngayon yan, Celso?
wala rin nangyari sa plano natin. Oh, meron pa naman ibang pagkakataon ah. Siguro naman, pwede na ako mag-relax nyo. Masyadong tense na ako eh. Saka nakaka-nervous yung kumpain ah. Ewan ko lang kung dapat. Papasyalan ko muna yung dating sugar mami ko. Matagal ko na rin dinapuntan yun eh. Kanto, malaking kras sa akin. Puntahan ko muna, ha? Rana! Sabi na lumabas ka dyan! Sige na. Mag-iskandalo yan, ha? Puntahan ko muna, ha? Dalayas na yan. Lumabas ka na yan! Ay. Ano ba? Pero, ano ba namang gabing-gabing nagsisigaw ka rito? Gigigil mo mga kapit-bahay! Nasaan yung lalaking kasama mo yan? Pababahin mo rito! Sino lalaki? Wala naman ko kasama ng lalaki rito, ha? Ano wala? Marami nakakita sa inyo kanina! Babay mo yung lalaki yan at kung talagang tunay na lalaki yan, magtutuos ka ito! Pero lasing ka na! Kung hindi ka titigil, tawag ako ng pulis, ipapupulis kita! Ayaw ko lang tayo! Sige, tumawag ka ng pulis! Ano? Hoy! Kung hindi mo siya papababahin dito, papasukin ko kayong dalawa dyan! Ha? Pero! Ano ba? Wala! Teka muna sandali. Bababain ko muna at kigil yung mga kapitbahay. Nakakahiya. Lola! Amayan na. Sandali. Sinigal mo! Sandali. Lola! Buksan mo ang pito! Buksan mo ang pito! Ano ka ba? Ano ba? Ingay-ingay mo. Alam ko na. Nasa siya. Nasa siya. Hoy! Teka. Pero. Nasa siya. Pero. Papas ka rin. Ano ba? Wala akong kasamang lalaki rin. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Pulis! Pulis!
alam. Amila. Dalihan niyo, baka nagpapatay ng mga yun. Bilis-bilisan niyo dito, ho. Dali kayo. Dito, ho. Delio. Delio. Ang ilan nung nangyari. Pero... Paano nangyari ito? Teka, teka, bitawan niyo ako! Sandali! Ako sinusuntok eh! Rona! Sandali! Bitawan niyo! Rona, tulungan mo ako! Rona! Alam mo, ang order to terandi ng mga white snake rings. Ang iba dyan binobolang biktima. Sa probinsya, ganyan. Sasabihin sa babae, nabibigyan ng trabaho sa may hira. Simay, o kaya waitress. Pare, puko muna dyan, ha? Sa tatapos na to, eh. Nasa na nga ba ako? Ang modus operandi. Ang isa pang modus operandi, ang tauhan ng isang sindikato ay liligaw sa babae. Pag naging bata niya na, siyempre, kukwarta na niya. Hanggang sa puntong pumayag ng mag-prostitute ang babae para magkakwarta lang. Pero ang pinakagrabe itong estilo ng bagong sindikato. Wala nang bola-bola pa o ligaw-ligaw. Basta kikidnapin ang babae, gagasain, tapos ibebenta. Para talagang yung mga slaves ng araw, pare, isusubasta nila sa kanilang highest bidder. White slavery. Oh, siguro, ayos na yan. Pwede na. Tatawagan na lang kita. Kulang pa. Okay, sige. Siya pala, lalabas ito sa series namin next week. Okay, go. Thank you, Lieutenant. Pare, ayaw talaga umamin yung Vero eh. Sinabi ko na sa'yo, pare, mali ang suspect na nadambot nyo. Kasi yan, teritoryo ko. At ang biktima, si Delio. Barkada yan ang kuya ko. Taktak din ang ginamatay. Eh, sinong suspect mo? Yung dalawang babae sa apartment. Silang dalawa. O, isa sa kanila. God, huwag kang magagalit, ano? Yung kabarkada ng utol mo na napatay, may mga record yun. Drug addicts. Mga small-time goons ba? Siyempre, gusto rin naming malaman kung sino ang pumatay sa kanila, lalo na doon sa utol mo. Kaya lang medyo underman kami. Kailangan may mga priority kaming unahin. Huwag ka lang mag-alala dahil kukwestiyonin ko rin yung mga babae, no? Kaya lang meron talaga mas mabigat na kasong dapat unahin. Tulad halimbawa nitong White Slavery Syndicate. Diyan yung mga sikat nilang recording star po, like Celeste Legaspi, Apo Hiking Society, Florante Hotdog, Janet Basco, Bernie Gonzalez, Wada, at saka... Iwan mo! Iwan mo! Iwan mo! Iwan mo!
Tao sa taas. Pero may mga damit na kakalat sa kwarto eh. Kami na nanonood ang TV dito sa salas. Ako para hindi ka madamay sa gulong nangyayari sa aking buhay. May mga bagay akong dapat tutusin na hindi ko maaaring ipagtapat sa iyo ngayon. Nanghiram muna ako ng ilang damit at konting pera na kakailanganin ko sa aking mga binabalak. Palagay ko, Bernie, yun na talaga ang primary suspect natin eh. Yung kasama ng hostess, si Angela Del Mar. Sigurado ka? Eh kung hindi, bakit siya magtatago? Pare, wala pa tayong malino na motibo. Yan nga ako nalalabuan eh. Pero sabi sa akin ni Belio at saka ni Oscar, mula nung silang nakikilalang Angela Del Mar. Pero parang may tinatago sila sa akin. Pakiramdam ko eh, hindi sila nag-o-open sa akin eh. Pare, mag-ingat ka lang sa mga taong yan ha. Yung Bobby, malinis ang record niyan, pero walang malinaw na source of income. Yung namang Oscar eh, galing sa Munti yan. Going straight na raw, pero lahat ng gang sa lugar nila sa kanya pa nagpapatato. Talagang wala akong tiwala sa kanila. Pero kailangan ko ang tulong nila para lumitaw yung Angela Del Mar. Ano ang binabala kong gawin? Kailangan mapalitaw niyo ulit si Angela Del Mar. Kailangan natin ang bahay. Sino magiging pahin? Kami? Ganun na nga. Teka, naguguluhan ako eh. Paano ka nakasiguro na may kinalaman yung Angela na yan sa pagkamatay ng utol mo at saka ni Brent? Wala bukas ay lumabas sa investigasyon kay Berga. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya umaamin. Siya talaga ang pumatay kay Delio. At mahina ang mga ebidensya laban sa kanya. Samantala, hindi matagpuan for questioning yung babaeng kasama ng Rona. Ano naman gustong gawin namin bilang pahin? Kailangan lumistambay kayo sa lugar na makikita kayo ni Angela. Paano niyo malalaman kung nandun kami? Oo nga. Paano niyong sinundan sina Bren, Delio at ang Kuya Melchor? Pati na ikaw. Simple. Sinubaybayan niyang isa-isa. At talagang tinutukan niya ang mga lugar na pinupuntahan niyo. At isa-isa niyang sinundan. Ikaw, ano magagawin mo? Susubaybayan ko rin kayo. Pero hindi ako magpapakita. Madali yun dahil hindi niya ako kilala. Saan mo kami istambay para makita kami kagad? Saan kayo lagi nag-hangout, no? Paano ba yan, Celso? Bay, tatlong araw tayo ito. Wala pa nangyayari. Talaga ko, hindi tayo lalapitan nun eh. Alam niya ng buko na siya. Buko? Oo. Alam na nga ng pulis ang itsura niya, di ba? At alam niya na pangalan natin. Ang importante ay kumalat ang balita. Kaya lagi kayong nandito niyo. Na may isang lugar na maaari kayong makita ng sino mang laganap sa inyo.
Angela, sandali lang. Angela, sandali lang. Gusto mo kita makausap. Itiwan mo ako. Mamaya. Itiwan mo ako. Angela, sandali. Bakit? Inano ko nila? Saan ko yung Melchor? Anong pakialam mo? Pinagsamantalahan ka ba nila? Huwag mong sabihin sa akin, hindi mo alam kung anong trabaho ng kapatid mo. Rapist, bugaw, nagbebenta ng babae. Iyan ang trabaho ng kapatid mo. At ang dahil sa ginawa nila sa akin, namatay ang ina kong may sakit. Hindi ko alam. Pero hindi ang dahilan para ikaw na nang pumatay. Hindi lang sa akin nangyari yun, alam mo ba? May kaibigan ako. Kinakasati nila. Alam mo ba kung anong ginawa ng kaibigan ko? Nagpakamatay. Nagpakamatay. Hindi ang dahilan para ikaw naman ang pumatay. At anong gusto mong gawin ko? Magpakamatay din? May batas tayo, Angela. Batas? Mahirap lang ako. Makikinig pa sa akin ang batas. Kung ganyan ang katuwiran mo, pwede na rin kitang patayin. Bakit hindi mo gawin? Kailangan daling kita sa presinto. Hindi tayo talo. Pagbigyan mo na ako. Pasensyahan tayo, Angela. Pero may nagawa kang krimen na dapat mong balagutan. Si Bobby. Si Oscar. Wala ba silang dapat panagutan sa ginawa nila sa akin? Ang batas na ang bahala sa kanila. Kamusta ka, Angela? Siya. Kumusta ka? Teka muna pare, may atraso sa amin ang babaeng yun eh. Bahala na ang pulis sa kanya. Pare, isang utol mo sa mga nangyari niyan. Hindi paghihiganti ang habol ko. Katarungan. Chalso, labas ka na rito. Balata mo na sa amin ang babaeng yan. Takbo ka nila!
sakit yan. Huwag kang makikilam dito.